마가나와본부사님과 한번 볼까요? 오케이. Before you start, 하나님 보다요. 바날 앗 마하바긴 남인 조스 아마 다사 미나이 나구마마 할 히나남 인요뽀까 미나 망아 나빨라요 사조스 아든 난리가 오사 까살라난 다라라빠뽀 까밍 뚜망감낭 까하뚤란 아드 왈랑강강 빠까와 삭사하라빤낭 조스 다일사 아밍망아 마사사망 망아 가와인 수발리 사퍼망이딴낭 닥길랑 빠그이빙낭 조스 시해수수 앙 뚜망감낭 숨빠 아드 까하뚤란나 답반나밍 땅가빈 아드 나마타이 보샤 빠르사 아민 아드 사파먹이던 낭깐냥 마할라강 두고 날리니스 앙 아밍망아 까살라난 막바 까일람만 까야 힌디나 까미 까일람만 하하뚤란 아드 이수숨바 닐릭다스 앙 아밍망아 까룰루아 나 왈라 까밍 아누망 기나와 가야 살라마포사 라한낭 비야야나 낙비가이사 아민낭 말루알하띵 빠그아사 나 마카파속사 가할랑한낭 왈랑한강 듀오스 우빵 막바살라맛 막부리앗 말루알하띠 앙조스 아마 가키우사 잉하탄 인요포 앙 아밍망아 브라더 아시스터 물라포사 코로나 바이러스 궁시누만사 기드나민 앙 왈라뽀아뽀 비에야야 낭조서 아트 힌디빠 낙각가 우나우와 낭빠그 이빙 낭조서 북산인요뽀 앙 까닐랑 부소 우빵 마우나와 안 일라 앙 인용 타킬랑 비야야 아트빠그 이빙 낭조서 우빵 말리따스 실라 타임팀뽀 까밍 나나날랑인 사 인용 사 인요나 비얀 니뇨포실라 낭 말루알 하팅 박아사나 마카파속사 왈랑한강 까리안 낭조스 박교사 프로텍터한 니뇨포 앙 라한낭 철체스나 닐릭다스 니뇨포 까미사 훌링파나혼 아트 비니기안 인요포 까미낭 타킬랑 미션 나 이빵아랄랑 에방헬료 사만 나로온 앙망아 브라더 아시터 나와이 앙 에스피리투 산토 앙 꾸미킬로스 사카닐라 아토 뚤롱한 인요포 실라나 마이빡빠뚤로이 앙빵 아라우 아라우나 가와인낭 칼리타산 바라포사 망아 브라더 아시터 나 힌디 나민 까사마사 아라우나 이토 앙망아 마이사키 나와이 구말링 아갓 앙 까수 깔루수간 앙망아 시누수복 앙푸소 앗 앙망아 나그히히나 다일사 이바트 이방 빠그히히랍 빠키우삽 사마니뇨포 까미 우빵 왈랑시누만따오 앙 바티솟 사우라스나 이토 빠키우삽 이뚜루 니뇨포 사 아민 앙 살리따낭 빵이노온 나 낭나나이스 사 아민 막바 또또오 둥골사 바날라 깔로반낭 빵이노온 아뚜궁 아노 앙 나라라빤나민 가윈 이디나달랑인뽀나민 이토 사 빵알란 낭 빵이노온 예수 그리스도 아멘 북산포 나틴 사 망아 아위 챕터 24 망아 아위 챕터 24 망아 아위 챕터 24 verses 7 to 10, 7 to 10, 7 한강 10.
바사인 분아 띤사바이사바이 이따스 닌요 앙 인용 망아 울로 오까용 망아 따랑까한 아트까요이 마따스까용 마따딴당 빈두안 우빵 마카파속 앙 하리낭 깔루알 하티안 시노 앙 하리낭 깔루알 하티안 앙빵이노온 말라카스 앗 마카빵 야리한 앙빵이노온 마카빵 야리한 사 빠키키빡 라반 이따스니뇨 앙 인용 망아 울로 오 까용 망아 따랑까한 아드 이따스 까요 까용 마따딴당 빈뚜안 우빵 마카파속 앙 하리낭 깔루알 하티안 시노 이똥 하리낭 깔루알 하티안 앙빵이노온 낭 망아 훅보 샤 앙 하리낭 깔루알 하티안 따요뽀 아이 나이 히라판 아드 마이 망아 빠그 히히빛드 달사 코로나 바이러스 페로 힌디 따요 힌토사 빵앙아랄 낭 에방헬료 그야 살라마포 따요아이 낭앙아랄 낭 에방헬료 가야낭 바이러스 나 꾸마깔랏 사티닝 꼬 기나와나틴 앙 아팅 마카카야 농 썸머 리트릿 2021 사 아누망 시추아션 나틴 까이나 힌디타요 낙가빡 티폰 사 이상 누가 따요아이 나부부아이 사 파나혼나 앙 이깔라왕 빠가다띵이 해수수아이 나빠까 라빛나 가야 답반나띵 시아사띵 앙 아띵 깔리타산 아테 입방 아랄 앙 에방헬료 낭 아띵 부웅 부서 가야 앙 빠마간 낭 썰몬 아이 이까우바 아이 딸라강 닉다스 이까우바 아이 딸라강 닉다스 예. 이또 아이 앙 빠마간 낭 썰몬 야연 띵남보나틴 사 메인 볼세스 메인 볼세스 47 이따스 니뇨 앙 인용 망아 울로 오까용 망아 따랑까한 아트 까요이 마타스 까용 마타 딴당 빈뚜안 우빵 마카바속 앙 하리낭 깔루알 하티안 시노 앙 하리낭 깔루알 하티안 앙 빵이 노온 발라카스 앗 마빵 마카빵 야리한 앙 빵이 노온 마카빵 야리한 사 빠키키빡 라반 Verse 9 이따스 니뇨 앙 인용 망아 울로 오 까용 망아 따랑까한 아드 이따스 까요 까용 마딴당 마따딴당 빈뚜안 우빵 마카바속 앙 하리낭 깔루알 하티안 Verse 10 시노 이똥 하리낭 깔루알 하티안 앙 빵이노운 낭 망아 훅보 샤앙 하리낭 깔루알 하티안 사 딸라땅 이도 앙 딸랑까한 아이 앙 부소낭 따오 게이트 딸랑까한 아이 앙 부소낭 따오 마이롱 부소 이도 앙 딸랑까한 사 아포칼립시스 챕터 3 verse 20 시나비 니 헤수스 아코이 나카타요 사마이 핀투안 아트 투무투톡 앙팡이논 아이 나카타요 사 핀투안 아트 투무투콧 네 투무투톡톡 투무투톡 녹 가야 시나사비당 디오스 사
운항기보다 chapter 2 verse 4 앙조사이 나그나나이스나 앙라한낭따오 아이 말릭다스 아드 마카라띵사 빠까 길랄라 낭 갓도도 하난 이또 아이 앙부소낭 듀스 니나나이스 낭빵이 노온나 앙라한낭 부소낭따오 아이 마북산 아드 마우나완 앙깐냥 깔로오반 At matamo ang kalitasan. Kaya, siya ay nakatayo sa pintuan at tumutuktok para buksan ang puso. Tingnan po natin sa versikulo 7 and 8. Itaasin ninyo ang inyong mga ulo o kayong mga tarangkahan. At kayo'y mataas kayong matatandang pintuan upang magkapasok ang hari ng kaluwalhatian. Sino ang hari ng kaluwalhatian? Ang Panginoon, malakas at makapangyarihan. Ang Panginoon, makapangyarihan sa pakikipaglaban. Kung ang isang tao ay naligtas, Ang Panginoon ay nasa kanyang puso, kaya siya ay nagiging malakas at matapang. Ang ligtas na tao ay hindi maina. Kumusta, brothers and sisters? Yeah? Maina o malakas? Yeah. Kahit may maraming situation, hindi perfecto, Meron problema, pero Christians can be malakas. Tayo ay maging malakas. And matapang. Dahil ang ligtas na tao ay naging bagong nilalang. Tayo ay naging bagong nilalang. Buksan po natin sa Ikalawang Korinto, chapter 5. Ikalawang Korinto, chapter 5. Verse 17. Basahin po natin sabay-sabay. Kaya kung ang sinuman ay naas kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo ang lahat ay naging bago. Brothers and sisters, kayo ba ay talagang naging bagong nilalang? Ang nagmamay-ari pa ng inyong puso ay talagang ang Panginoon? Kung ang Panginoon ay pumasok sa iyo, ikaw ay mababago. Bago kayong naligtas, ikaw ang nagmamay-ari. Kaya, marami kang bagay na gusto, mayroon kang masamang kasanayan, pananalita at sariling kusali na gusto mo. Gayunpaman, pagkatapos ninyong malitas, Ang nagmamay-ari ay nabago mula sa iyo tungkol sa Panginoon. Kaya ang mga bagay na ayaw ng Panginoon ay itinapon at yayon ay pinupuno na ng mga bagay na gusto ng Panginoon. Tama po ba? Tama po ba? Sigurado.
ang kasamaan at kabutian ay hindi maring magsama, kaya naman ang mga Kristiyano ay inaalis ang masasamang gawa. Maging ang Kristiyano ay nakakasala dahil sa may laman pa, subali hindi siya maaaring mabuhay sa kasalanan ng patuloy. Ang Espiritu Santo ay pumasok sa ligtas na Kristiyano, kaya naman mayroon siyang bagong likas. Kaya hindi siya maaaring magpatuloy sa kasalanan. Kung siya ay patuloy na namumuhay sa kasalanan, kaya nang bago pa siya magkaroon ng kaligtasan, ito ay kasinungalingan na ang buhay ng Panginoon ay nasa kanya. Kaya nang taong buhay ay magkaiba sa taong patay. Ang taong ligtas ay magkaiba sa hindi ligtas. Ang taong ligtas ay gusto ang mamuhay ng mabuti na kinaluklutan ng Diyos. Kung ikaw ay gumagawa ng masasamang bagay sa iyong bahay, sa social media at sa iyong trabaho na wala man ng kilot, sa iyong puso ng patuloy, kailangan mong siyasatin ang iyong kaligtasan. Ikaw ay hindi pa ligtas o may malalakang espiritual na sakit. Ang mga taong hindi ligtas ay hindi gusto ang mabuhay para sa mga walang hanggang bagay. Ang mga taong hindi ligtas ay gustong abutin ang mga makamundong bagay dahil ang kanilang espiritu ay hindi pa naipapanganak na muli at sila ay pinamumunuan sa ilalim ni Satanas. Ano ang katibayan ng kaligtasan? Ang taong ligtas ay nais ang mabubuting bagay. Sa ikalawang Timothy chapter 3:4-3, mga hindi maibigin sa mabuti, meron mga character sa huling panahon na ito. Dito, meron ang character, isang character. Ito ay mga hindi maibigin sa mabuti. Buksan po natin sa Philippos chapter 1. Philippos chapter 1 verse 10. Philippos chapter 1 verse 10. 바바사인 것보. 우빵 인용 makilala ang mga bagay na magaling at kayo'y maging mga tapat at walang kapintasan hanggang sa araw ni Kristo. Tapat nating makilala ang mga bagay na mabuhay. Magkakaroon tayo ng Christian life hanggang sa ikalawang pagdating ni Jesus. Ang Christian life ay buhay na kasama ng Panginoon, kaya kailangan natin ang tapat at walang kapintasan. Sa ikatlo Juan chapter 1 verse 11, minamahal huwag mong tulalan ang masama, kundi ang mabuti. Ang kumagawa ng mabuti ay sa Diyos. Ang kumagawa ng masama ay hindi nakakita sa
Dios. Dito, tingnan po natin sa versikulo na ito, last part, ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos, ang gumagawa ng masama ay hindi nakakita sa Diyos. Ang mga tao na nalitas ay gusto nila ang mabuting bagay na nais ng Diyos. Ito ay ang katibayan na naligtas. Tama po ba? Ang taong ligtas ay wala sa kondisyon kapag kasama niya ang hindi ligtas. Kung kasama niya ang taong hindi ligtas, iniisip niya kung paano niya mag-evangelize ang kanyang kaluluwa, kung paano niya magagabayan ang kanyang kawaawang kaluluwa. Kalaunan, siya ay talagang pupunta sa imperno, paya ko siya matutulungan. Ito po ay normal namang na ang tunay na Kristiyano ay may ganitong puso. Kaya sinusubukan niyang mag-evangelize ng kusa. Sa Biblia, mali tayo nakikita si Jeremias, prophet Jeremias. Buksan po natin sa Jeremias chapter 20. Jeremias chapter 20. Verse 9. Jeremias chapter 20 verse 9. 가슴보다 뛰어사바이사바이 아쿵 아킹 사사비인 힌디코나 샤 바방기틴 오 막사살리타 바사 깐냥 방알란 와링사 아킹 푸소아이 마이 나알랍나 아포이나 나카 꿀롱사 아킹 망아 부토 아타 아코이 바고나 사 카피피길 디토 아타 힌디코 마카야. Ito ay ang puso ni Jeremias upang ipangaral ng Ebanghelyo para sa mahalagang kaluluwa, especially para sa Israelita. Dito we can find out ang puso ni Jeremias, last part. Ako'y paguna sa kapipigil dito at hindi ko makaya. Ito ang pag-ibig ni Propeta Jeremias na dinanais na ipang-aral ang salita ng Diyos para sa Israelita. Bakit niya ipinang-aral ang salita ng Diyos ng may kasikasian? Dahil mayroon siyang puso na minamahal ang mga tao. Ang mga Kristiyano ay kailangan ng pag-isip na ang mga ligaw na kaluluwa ay kaawa-awa. Kung gayon, sinuman ang kanyang makilala ay sinusubukan niyang ipangaral ang Ebanghelyo. Talaga pang ang Panginoon ay nananatili sa iyo. Kapag ang Panginoon ay muling dumating, ako ay tapat na umaasa na lahat kayo ay kukunin. Kung hindi kayon, ano ang mangyayari?
이니 심린요 나 앙빵이 놓은 아이 꾸꾸닌 아고 까마뽑아 빼로 안우왕 까띠바야 마이로운 아공 아라우낭 아고 아이 난리따스 그런가요? 앙 아라우바 낭 깔리따산 앙 낙바빠 뚜나이나 이까와이 꾸꾸닌 바쁜따사 랑잇 바가만 삐낭 하하와깜모 앙 아라우나 이온 힌디 앙 아라우낭 깔리따산 난릴리따스까 앙 깔리따산아이 힌디 앙 아라우낭 깔리따산 아타사 이용 빠또또오 이또아이 맛바빠 기타 사파마기탄낭 이용 부하이 이까오바아이 딸라강 니따스 앙 아라우나 이요나이 힌디 마카까 띠양낭 깔리따산 까인나 삐낭 하와깐냐 앙 아라울라망 무니 힌디샤 리타스 군가연 신오포 앙바이 뚜나이나 아라우 낭깔리타산 국산보다 대사 골로사스 챕터 1 4 6 골로사스 챕터 1 4 6 골로사스 챕터 1 4 6 바바사인 꼬포 나 두마띵사 인요 가윤딘나만 꿍빠농이 또 아이 나무붕아 아들 루말라고사 부옹산니부탄 아유 가윤딘나만사 인요 물라낭 아라우나 이용 아라우나 인용 마리닉 아 마우나와 안앙 비야야 낭조스 사 까또또 하나 시구라도 난리따스 따오 메론 앙 아라오 나 난리따스 디도 띵남보나띵사 베리시굴로 나이또 물라낭 아라우나 인용 마리닉 아트 마우나완 앙 비야야 낭조스 사 까또또 하난 예. 메론 앙 아라우 담아 봐봐 Many Christians testify 예. 메론 앙 아라우 낙기닉 앙 에방헬료 앤 나인틴 디안코 앙 에방헬료 사 딩부소 사 홀리 스피릿 메론 앙 아라우 디토 임포탄데 힌디 사파마기탄 낭 이방 바가이 할림바와 힐링 앤 prayer of acceptance and tongues and receiving baptism 예 신라의 힌디 예 힌디 깔리타산 이또아이 마카이바 빼게 사 비부리야 메론 낭 아라우나 날리기따스 사빠마마 기탄 낭 마리닉 아트 마우나완 앙 비야야 낭 조스 사카 또또 하난 이또 랑 나디냐 좀 봐봐 예. 앙따옹 니기따스 아이 마이 아라우 꿍 깔란냐 나따모 앙 깔리따산 앙따옹 낙가리닉 아 낙가우나오 낭 비야야 낭조스 사 까또또 하난 앙마이 뚜나이나 아라우 낭 깔리따산 앙까티바얀나샤 아이 뉴타스 아이 나이 빠빠기따 사깐냥 빠무무 아이 북산보나틴 사 운앙 사무엘 챕터 2
운왕 사무엘 chapter 2 verse 12. 운왕 사무엘 chapter 2 verse 12. 바바사인 꼽보 야욘 악망아 아낙니 엘리아이 망아 라빠스당 안 왈라실랑 빠꾼당 안 사빵이노 온. 띵나쁘나딘 사베르시클로나이또 앙망아 아낙니 엘리 앙망아 아낙니 엘리 엘리 CLEI 파리 파리 엠베론 망아 아낙 망아 아락 홈니 시 홈니 앗 피누아스 베론 달라왕 아나 빼로 신라 아이 망아 라빠스당 안 이도 아이 메론 프로그램아 꿍왕 낙 마마이 아리 아이 나빨리딴 악망아 바가이나 구스토낭 바공 마이 아리 아이 맛부뿐한사 이요 꿍 이까와이 리그타스 앙 니까스 모 아이 마바바고 비나바고 모바 앙망아 바가이나 구스토낭 마이 아리 사 이요 마이론 까바 딸라강 망아 바가이나 구스토낭 빵이노 온 꿍 이까와이 리그타스 악마가 바가이나 구스토낭 빵이노온 아이 마따딱부안사 따비모 빠키수리 사인용 백팩 핸드백 앤 사 인용 바이 빠키책 빠키수리 마이론 아농 바가이 아농 바가이 때로 꿍마이 망아 바가이까나 아야오 낭빵이논 따포스 이니심모나 마깝까 뿐따 까사 랑잇 이까오바 아이 딸라강 한다나 마깝바속사 랑잇 악망아 아낙니 엘리 아이 마이롱 망아 바가이나 아야오 낭빵조스 사 따비닐라 마이론 신랑 망아 바가이나 구스토낭 나만 닐라 가야낭 까르네 앗 맞박 나상 빠그이시 엔팅 나보나딘 베르시클로 12 라스트 파트 왈라신랑 빡꾼당 안사 빵이노 온. 사 뉴 킹 제임스 버전. They didn't know the Lord. They didn't know the Lord. 왈라신랑 빡꾼당 안사 빵이노 온. 꿍 이까와이 리그다스 신호사 인요앙 삐나까 마할라강 힌디밭 시 헤수스 앙 삐나까 마할라강 사살리타니 헤수스 앗낭 이용 까이비간 까니농 살리타 앙 피나까 마할라가 사살리타니 헤수스 앗낭 이용 파밀리아 까니농 살리타 앙 피나까 마할라가 시 헤수스 바 딸라가 앙 피나까 마할라가 까이사사 까닐라 오포 꿍가연 이또 안까띠 바였나 이까와이 디우타스 나지냐니 보바 마테오 챕터 10 verse 37 앙 우미이빅사 아마오사 이나낭 희기까이사 아낀 아이 힌디까라팟 답바사 아낀 아앙 우미이빅사 아낭나 랄라키 오 아낭나 바바에 낭 희기 까이사 아낀 아이
힌디 까라빠 답바사 아켄. 꿍 이니 심니뇨나 시 헤수수 앙피나까 마할라가 빡빡긴간 니뇨 앙깐냥 살리따 낭 마잉앗 담아 봐봐. 꿍 비나 발레 꿍 비나 발레 왈라 니뇨 앙깐냥 망아 살리따 안왕까띠 바였나 이꺼와이 리그다스 궁인디까 나만 낙기끼니사 살리다 낭조스 따포스 이니시모나 이카와이 뿌뿐따사 랑잇 깔랑한 나띵 말라만 나앙 아띵 바나남 팔라타야 아이 따빤나 마깅 까빠레 호스사 비브리야 사 이사야스 챕터 8 버스 20. 사 가우투산 아트사 빠또 또오 꿍 힌디실라 낙사 살리타 낭 아연사 살리땅 이또아이 사 다힐랑 왈라실랑 우마가 아트실라이 타라안사 루파이나 나이 히라빵 루파 아트 구톱 이빅사비인 나이 꿍 막가 이바 까사마 낭 비브리아 힌디 날리기타스 엔 뿌뿐다사 임페르 나이틴 야니 보바 가야 까일랑한 나틴 수리 사파마기탄 살리타 낭조스 아띵 갈리기타스 망아 아낭니 엘리 시 홈니 아드 피네아스 아이 낙가까 아와 다일 신라의 힌디 날리다스 까이나 마이로운 신랑 막가 빡까까 따온나 말리다스 사 부엉 부와이 닐라 바키보 다일 신라 아이 망아 아낙니 엘리 망아 아낙 파리 Good chance. Pero, hindi sila nalitas. Ang mga taong nilitas ay tunay na nalalaman na sila ang pinaka masasayang tao kapag ang Panginoon ay muling tumating at kung ikaw ay naiwan, kaano po kayo? Kaya, kayo nakaka-awa. Kapag ang Panginoon ay muling tumating, kanyang ilalagay ang mga tupa sa kanyang kanan at ang mga kambing sa bahaging kaliwa. Ayon sa Mateo chapter 25 verse 33. Tupa sa kanan. Ang kambing, ano? Sa kaliwa. Ibig sabihin ay, tao na naligtas at hindi naligtas tao ay maging separation sa langit at sa imperno. Ang mga tupa ay tumutukoy sa mga ligtas. Subalit, ang kambing ay tumutukoy sa hindi ligtas. Sa katapusan, lahat ng tao ay bahahati sa dalawang bahagi. Yaong mga nasa kanan ay pagpapalain, pero yaong mga nasa kaliwa ay mapupunta sa tabi ni Satanas at mawawasak. Kinakailangan natin maligtas talaga sa ating lahat. Walang tapat na maging tulad ni Homni at Phineas. Kabilang sa mga alagad ni Jesus, may isang tao doon na hindi
나니 왈라 까이 헤수스 한강사 훌리 낙기타 냐앙 마라밍 딴다니 헤수스 아트 낙가리니 샤낭 마라밍 살리타낭 교스 페로 힌디 샤 날리다스 힌디냐 나우나완 다일 힌디 샤 나나남 팔라타야 아트 샤아이 낙바 까마타이 파고 안 까마타이안 아트 물링 빠까부와이 니 헤수스 안깐냥 빵알란 아이 후다스 스칼리르 길라나뇨? 길라나뇨? 네. 후다스 시 후다스 스칼리르 후아그따용 마긴 뚫라드냐 국민아마할 모 악망아 막가 운동망아 바가이 까이사사 빵이노온 빡기 우삽 수리인 모 앙 이용 깔리따산 국민아마할 모 앙 이용 마할 사 부와이 까이사 빵이노온 빡기 우삽 수리인 모 앙 인용 깔리따산 사 운항 후안 챕터 2 verse 15 후악은 인용 이비긴 앙산니 부단 니 악망아 바가이나 나사 산니 부단 앙빠그 이빙 낭 아마 아이 왈라사 신우망 우미빅사 산니 부단 브라더 젠 시트러스 구스토뇨 앙산니 부단 응? 아야오죠? 네. 앙빵이논 앙피나카 가우나 가시아한 부하이 아다 라핫 라핫사 망아 뚜나이나 크리찬 나빠까 할라가나 하나빈 앙빵이논 낭 부엉뿔소 나틴사 아띵 부하이 마타포스 natin makaroon ng kalitasan, kailangan natin ng tapan na puso upang maunawaan ang salita ng Diyos at makalakad na kasama ng Diyos. Kaya, sinabi ng Diyos sa Jeremias chapter 29 verse 13, Hana napin ninyo ako, at matatakpuan kapag hinanam ninyo ako ng inyong buong puso. Sa ating buhay, bilang Kristiyano, ano ang pinaka-importante? Pera? Intelligence? Ano po? Magandang and pogi appearance? Hindi. Sa harapan ng Diyos, para sa Christian life, ano ang pinaka-importante? Ito ay puso. Alin puso? Tapat na puso. Tapat na puso. Sincere heart. Tapat na puso. Sa salita ng Diyos, sa panalangin, sa fellowship, sa evangelism, ano ang importante? Tapat na puso. Tapat na puso. Ang Diyos ay tapat, kaya naman kung tayo ay tapat, tinatanggap niya ating pagsamba. Kaya, magpalik tanaw po tayo sa ating Christian life. Paano po tayo nakikinig ng salita ng Diyos? Paano tayo nananalangin? Paano tayo nakikisama sa mga fellowship? Paano tayo nak-i-evangelize? Kung wala po kayong tapat na puso sa inyong Christian life,
바큐사 시아사틴 뽀닌요 앙 인용 깔리타산 꿈가요아이 마이로운 에스피리투 산토 아트 푸스포스 가요사 깐냐 이까와이 마기인 따빠사 망아 가와인 낭 조스 국산보다 대사 헤브레오 챕터 12 국산보나디사 헤브레오 챕터 12, 벌세스 15, 한강 18. 15, 한강 18. 바바사인 코포. 바카 잉아타니뇨나 바카 앙 시누마이 마훌로그 물라사 비야야낭조스 바카마이 일랑 우간낭 까빠 이딴 앙 수미볼 아트 부마박 부마가박 사이 인뇨 아트 마하와니토 앙 바람이 띠야킨 인뇨 월랑 시누만사 인뇨 나 마긴 가야니 에소 나 마빠키아피 오 라파스탕 안 나 까팔리트낭 이상 빙강 바카인 아이 이피낙 빌리 앙깐냥 사릴링 빠까 빵 아나이 달라라만 인요나 빠까 타포스 낭 나이스냥 막마나 낭 빠그빠빨라 샤이 이티나 꾸윌 사빠깟 왈라나 샹 나타뿌안 빠까 까타온 우빵 막시시 바가맛 피나그 시카판냐 이온나마이 박루하 사파깟 힌디포 가요 루마핏 사 분동나 나이히포 사 아포이나 나글릴리얍 사 까들리만 사 까빠 까빵라완 아트사 우노스 띵남보 나틴 사 베르시클로 15 바카 잉안 니뇨 바카 잉안 니뇨 띵남보 니뇨 앙 까따비 니뇨 아노 앙 힌디 따비 힌디 따비 야요온 사 인용 바가이 나디야 엔딩 남보 나틴 베르시클로 15나 마카 앙 시누마이 마훌로그 물라사 비야야낭 조스 샤이 말라피사 비야야낭 조스 사 까타눈 얀 마리사나 샹 말리타스 수발리 나왈라냐 앙 타킬랑 바카카타온 까타쿠탄포 니뇨나 바카포 까요아이 마왈라 띵남포 나티엔사 베르시클로 15 바카마이 일랑 우간낭 까빠이탄 앙 수미볼 앗 부마가박사 인뇨 알람나틴나 마이 망아타옹 나니니왈라 pero hindi ligtas kaya kalaunan ay hinahawaan niya ng kapaitan ang ibang tao. And tingnan po natin versikulo 15 at bahawa nito ang marami. And versikulo 16 띠야킨 인뇨 월랑 시누만사 인뇨 나 마깅 가야니 에소 나 마빠키아핏 오 라파스탕안 나 까팔리트낭 이상 빙강 바카인 아이 이피낙 빌리 앙깐냥 사릴링 바카빵 아나이 바카빵 아나이 아, 길랄라뇨 시 에소 까파티드니 하코
네, 까파티. 아낙니 아이작. 에소. 시 에소. 나 왈라 시 에소. 앙 빠까까따온나 막구와 앙 빠빠빨라낭 빠까빵 아나이. 네. 빠까빵. 빠까빵 아나이. 빠까빵 아나이. 페로 샤이 힌디 날릭다스 까이나 마이 마카카 타온 샤 말릭다스 까이나 샤 아이 우미약 아트 나사 달람 하티 샤포 아이 날리가오 까이나 나리닝냐 앙살리타낭조스 힌디냐 기나와 앙살리타낭조스 Ang mga anak ni Eli, Homni at Phinehas ay wala sa kanilang puso ang salita ng Diyos, kaya kinabuhian nila ang Diyos. Ang pagkabuhi sa salita ng Diyos ay pagpapabaya sa Diyos. Ang panghawakan ang salita ng Diyos ay ang mapalapit sa Diyos at pagsuway sa salita ng Diyos ay pagpapabaya sa Diyos. May mga members na tumalo na simbahan pa nung bata kasama ang kanilang mga magulang. Subalit, mahari my members na hindi ligtas. Sila'y tumalo at nakarinig ng salita ng Diyos hanggang ngayon. Subalit, mahari na wala sa kanilang puso ang salita ng Diyos. Bakit po? Dahil hindi sila ligtas at wala silang eso. Espiritu. Ang salita ng Diyos ay kailangan ng maitatak sa kanilang puso, subalit wala sa kanilang ang salita ng Diyos. Ang mga anak ni Eli ay wala sa kanilang puso ang salita ng Diyos. Kapag nakikinig sila ng salita ng Diyos, inaantok sila. Yeah. Inaantok sila yeah. Sa sermon, sa salita ng Diyos. Wala silang interesado sa salita ng Diyos sa kanilang puso. Kung ikaw ay magkasarili at walang interesado sa mga gawain ng Diyos, ano ang mangyayari? Para makapakinig po tayo ng bayos ng Lord's Day sermon, pakiusa matulog po tayo ng maaga. Yeah. Anong oras? Anong oras? Yeah? Punta sa iyong bed? Sa kagabi? Yeah. Dahil may iba na late na matulog kaya sila'y inaantok kapag oras ng sermon. Pero pagkatapos ng sermon, gising na ulit sila at nakikipagkwentuhan na sa mga kapatiran ng bayos. Yeah? No problem. Yeah? Pero sa sermon, meron problema. Kapag ganito ang ating ginagawa, paano tayo makaroon ng mayos na Christian life at paano natin mauunawan ang salita ng Diyos? Kung nakikinig tayo sa salita ng Diyos ng buong puso na hindi kaya ng mga anak ni Eli. Kung makikinig tayo ng salita ng Diyos, dapat nating pakinggan ang mga salitang ito bilang
살리다 미스모 남겨서 북산보나 띠사 운항 데살로니카 챕터 2 운항 데살로니카 챕터 2 verse 13 운항 데살로니카 챕터 2 verse 13 바바사인 꼬뽀 아트까미 아이 빠뚤로이나 나그빠빠 살라마사 조스 나낭 인용 땅가빈 앙살리타낭 조스나 인용 나리닉사 아민 아이 인용 띠낭갑 이온 힌디 빌랑 살리타낭 망아따오 꾼디 아연사 까또또 하난 아이 빌랑 살리타낭 조스 나 우마가와 나만사 이용나 수마 삼빨라다야. 예, 데살로니아, 예, 브라더지엔 시터스 사 데살로니카. 네, 마부딘, 메론 마부딘 부서, 마부딘 부서, 따빤나 부서. 가야 사 하라빤 낭살리타 낭조스. 예, 20 닐라 실라 아이 까사마 낭조스 까인난다 끼낀 낭살리타 낭조스 앙망아 아낙 니 엘리 빼로 힌디닐라 이또 띠낭과 빌랑 살리타 미스모 낭조스 까야 힌디 실라 띠눌룽한 사카닐랑 깔룰루아 시 에소 아이 아낭니 아이작 나 마카 디오스 까인난 라키닉 샤 사살리타 낭 깐냥 아마 힌디냐 이또 이누나와 빌랑 살리타 낭 깐냥 아마 다일실라 아이 인트레사도 라망 사 빠구 후리 낭 망아 하욕 앗 힌디사 망아 에스피리추얼 나 살리다. 빨라기 메론 빠그기시 일랑하요, 일랑하요. 마리 마리하고 캐치 가야 힌디샤 나인티 인디안 앙 살리다 낭조스 네 스피리추얼 바가이. 그럼스타 브라더 제니시터스. 20 아농 바가이. Worldly things, Hindi salita ng Diyos. Ano ang salita ng Diyos? Ano ang kalooban ng Diyos? Yeah, kailangan yeah, isipan. Kapag narinig niya ang mga salita ng kanyang ama, inisip niya kano kaya karami ang aking mahuhuling hayop. Kung inisip ninyo, ano kaya ang kaway naman ng aking kaibigan? Mamaya, pagkatapos ng sermon, eh, kung ngayon paano ninyo maunawan ang mga espiritual na salita. Kung tinatanggap ninyo ang salita ng Diyos, bilang salita mismo ng Diyos, ito ang magpapago sa atin. Pinu buksan ng Panginoon ang ating espiritual na mga mata. Ang Panginoon ang tumutulong sa atin upang maunawaan kung kaano kawa-awa ang mga taong hindi ligtas. Tinutulungan niya tayo upang maunawaan kung ano ang ating magagawa. Ang dalawang anak ni Eli ay mga lapastangan. Hindi nila pinakinggan ang salita ng Diyos bilang salita mismo ng Diyos. Hindi nila sinunodo ang salita ng kanilang magulang. Hindi nila sinunodo ang salita ng Diyos. Ano po nangyari? Silay
나그나나이스난 마부아이 아이온나망 사카닐랑 사릴릭 빠라안 앗 빠마 마라안. 이도 프로그램이야. 네. 빌랑 크리찬오 앙조사이 폴펙도 페로 따요아이 힌디 폴펙도 그런가요? 신호앙 프로그램아? 예. 아코 힌디 앙조스 구스도나딘 네. 조만간 마라밍 바가이 물라사 빵이노 물라빵이노 페로 힌디 마라미 네 마이라 바키보 나보부아이 따요 아연사 아띵 사릴링 파란 아트 파마마 라안 단지자니 뽑아 네. 북산본 아띵사 운항 사무엘 챕터 2 운항 사무엘 챕터 2 416 바사인 보나디 사바사바이 꿍 사비인낭 날라키 사깐냐 수능인 무난일라 앙 따바아트 사카까 꾸무하낭 구스톰보 아이 사사비인냐 힌디 답반몽 이비가이나 야연 아트 꿍 힌디 아이 꾸꾸닝꼬 낭 사필리탄 기누안 일라 무나 앙 라만 까이나 나그 알라이 낭 조스 낭 우나 까이나 우나 실랑 나그 알라이 한독사 듀스 비나 비날레 왈라 닐라 앙 조스 나카가와 실라낭 말룩팡 가살라난 띵남보나틴 사베르시클로 솔틴 사베르시클로 솔틴 오사망아 까뚱 꿀란낭망아 파리사망아 따옹 바얀 까빠그 아노 시누마이 나카 한독 낭 알라이 루말라피트 앙 링코드 낭 파리 하방 앙 라만 아이 피나 꾸꾸루안 나 마이 하왁사 까마이나 빵 이핀 나 마이 따뚜롱 반뚜속 띵남포 나틴사 베르시클로 솔틴 나물리 오사망아 까뚱 꿀란 낭 망아 파리 사망아 다운 바얀 까파그 앙 신우마이 나그 한독 낭 알라이 나카 사나얀나 닐랑 구마와낭 가살라난 마트띠가스 앙카닐랑 울로 앗 실라아이 기나미 니 사타나스 힌디실라 뚜마땅감 낭 빠요 물라사 이바 앙카닐랑 까살라난 아이 낙바 깔라키 낙바 깔라키 예. 띵남본 아틴사 베르시클로 17 까야다 앙 까살라난 낭망아 까바따 앙 이온 아이 낙바 깔라키 사 하람 낭빵이노온 사파깟 위날랑 까불룽한 낭망아 따오 앙 한독사 빵이노온 아실라 아이 낙가 가와낭 마틴딩 빵앙 아 루냐 And finally they committed adultery 띵남보나틴사 베르시클로 22 야연시 엘리 아이 낙바까 단다나 깐냥 나발리타 안 앙 라한낭 기나가와 낭 깐냥 망아 아낙 사 부옹 이스라엘 아트 꿍 빠농 실라이
수미시 빙사망아 바바에나 나글렐링코사 빈뚜안낭 똘당 띠빠난. 띵남부나 띠사 페르시쿨로 20 나이또 라스트파 꿍빠농 실라이 수미시 빙사망아 바바에나 낙릴링코드사 빈뚜안낭 똘당 디나파 실라 시 홈니 아드 피누아스 까힌망아 아낭니 엘리 힌디 날리기타스 월랑 인터레사도 힌디 실라 낙기니 앙살리타낭 조스 까야 예. They committed it. Finally, they committed adultery. It was a big problem. 꿍 말라요 까요 앙살리타 낭조스 It was a 방이노 온 뭔가요? You can commission easily. 메론 앙 라이팅 니 제이 블랙본 예, 아, 바바사인고 까요 나 나그 아아 린 낭안 까인 나그 바바사 까요 낭 살리타 낭 비브리아 나 우마알리 푸투사 까인 나 나키키닝 낭 살리타 낭 조서 마스마부티빠 앙 힌디 마이빵 아나 까이사 마이빵 아나 시나비니 헤수스 린 마테오 챕터 26 verse 24 마부티빠 사나사 따옹 이온 앙 힌디나 샤 이빵 아나카 까이시노 시 후다스 스칼리아 까가야니 후다스 마스 마부띠빠사 달라왕 아낙니 엘리나 힌디 실라 이피낙 아낙 사카니랑 부와이 실라이 낙잉 피낙가 까와 왕따오 다일 힌디 실란 낙가로 온 낭칼리타산 까힌나 마이 마간당 시추아션 아트 빡깍갔다 온 실라 나까까리니 실라낭 살리타낭 조스 낭 마람이 아트 나까로온 낭 마간당 포지션 빼로 띠낙윌 릴라 앙 살리타낭 조스 까울리안 파이널리 힌디 릴라 나우나완 앙 안우만 사딩 라핫 히니 힐링코 나 왈랑 시누만사 아딩 앙 마이완사 문도 깝박 앙빵이노온 아이 물링 두마딩 까야 시아사딘 니뇨 앙 이용 깔리따선 나 마이 따빤나 부소 사펑하기딴 낭 바이블 세미나 예. 메론 바이블 세미나 every month. 앙칼리타산 앙피나카 임포탄테 사타오. 꿍 힌디카 시구라도나 마카카 파속살랑이 아트 왈랑 카티바얀낭 칼리타산. 칼람보 낭 따판나푸소 사하라판 낭 살리타낭 조스. 이카와이 마이로 온 막가 맞박가 간당 시추아션 우빵 막가로 온낭 깔리타산 이카와이 수마 사마사 철치 꿍산 앙 망아 리가우나 깔루루아 아이 날릴리타스 꿍 힌디카 날릭타스 이카우 앙 마기깅 피나카 까와 우왕따오 아트 답밤몽 말라만나 이카와이 따땅감낭
말라킹 까하뚤란 까이사사 망아따옹 힌디 나카리닝낭 가남낭 에방헬료 사 운앙 디모데 챕터 2 verse 4 메론 베르시클로 사 웰사이 난 나그나나이스나 앙 라한낭 따오 아이 말릭다스 아트 마카라띵사 빡가 길랄라낭 까또또아난 앙 파마간낭 설몬 나틴 야연 아이 이까우바 아이 딸라강 리그다스 앙 힌디 리그다스 아이 깔랑한 말릭다스 아트 망아 따옹 리그다스 아이 답반나 입방 아랄 앙 에방헬료 입방 아랄 라틴 앙 에방헬료 빠라사 망아 리가오 나 깔룰루아 라한낭 깔룰루아 아이 마할라가 린 앙 라윤인낭 따옹 힌디 리그다스 아이 우빵 말리다스 사방하기 딴낭 비야야 낭조스 앙 라윤인낭 따옹 리그다스 아이 우빵 이빵아랄 앙 에방 헬료 Psalms chapter 118, verse 17. I shall not die but live and declare the works of the Lord. Sa Tagalog, Kabisa duhin po natin ng sama-sama. Are you ready? 3, 2, 1. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay, at ang mga gawa ng Panginoon ay isasay lay say. Ito ay ang layunin ng ating buhay. Naintindihan niyo po ba? Today's sermon, tithe. Ikaw ba ay talagang ligtas sa ating puso, sa ating pag-iisip? Kailangan review. Kailangan suriin natin. Sa pamagitan, Bible study. Salamat po. Manalangin po tayo. Aming mahabagin Diyos Ama sa langit, salamat po sa paglilitas ninyo po sa amin sa pamagitan ng inyong dakilang biyaya sa mga huling araw. Salamat sa pagtuturo ninyo sa amin ng inyong salita, yayon araw na ito. Pagkiusa tulungan ninyo po kami na masunodo ang inyong kalooban at ang inyong salita. Naway magkapagpasa kami ng apat na chapters na Biblia at mapagbulay-bulayan namin ang inyong salita sa aming puso araw-araw. Baguhin ninyo po nawa kami araw-araw sa pamagitan ng Espiritu Santo upang magkapamuhay po kami bilang inyong mga anak sa mga natitira naming buhay. Upang magkapamuhay po kami bilang inyong mga anak upang magkapagbigay lugodo sa inyo Ama upang mamuhay ayon sa inyong kalooban, upang sumunodo sa inyo para sa inyong kaluwalhatian. Pakiusap, paghaharian ninyo po kami, pakiusap, hawakan at kabayan ninyo po kami, upang hindi kami matiso. Hanggang sa makapasok po kami sa inyong kaharian, pakiusap, pamunuan ninyo po kami at kabayan. Naway lumago kami sa pamagitan ng salita ng Diyos na patuloy pagkiusa sama ninyo po kami sa aming mga tahanan. Naway lahat kami magkapasok sa langin na wala pong bayuan kahit isa man po sa amin.
Pakiusapo samahan ninyo po ang aming pagtitipon pagkatapos ng sermon. Idinadalangin po namin ito sa pangalan ng Panginoon, Jesu Kristo. Amen. Maraming salamat po.